Hello! Welcome back to our channel, Sansan and Chichi. So, today gagawa tayo ng Shabu Shabu, yung the way na ginagawa namin ni Chichi. So, lagi namin kinakain yung Shabu Shabu, lalo na ngayon, officially start of the rainy season na sabi ng Pag-asa. So, yan, ipapakita lang namin kung ano yung mga ginagamit naming ingredients usually, tsaka kung paano namin siya pinaprepare at tsaka hinahanda. So, ayun, if you want to know more, keep on watching! Para sa DIY Shabu Shabu sauce, ito ang ingredients. Sate sauce, very important ito. Soy sauce, mas gusto ko yung Chinese soy sauce kasi hindi siya masyadong maalat. Minced garlic, sili at green onions. Kailangan din natin mag-prepare ng isang bowl na maliit para sa sauce. So, nasa bowl na natin yung sili, bawang at green onions. Maglalagay tayo ng around 1 tablespoon na sate sauce. Makakabili kayo nito usually sa mga Chinese grocery or kahit sa normal grocery. Tapos, i-fill natin siguro around half ng small bowl natin with soy sauce. Yung iba gusto din maglagay ng egg yolk pero di na ako maglalagay nun. I-mix lang natin lahat tapos meron na tayong shabu shabu sauce. Para naman sa ating actual hotpot, gagamit tayo ng Kum Kee pork bone hotpot na soup base. May mga iba pang flavor ito and may mga ibang brands. Pwede din magpakulo ng buto-buto tapos yun na yung gagamitin na broth. Pero in a pinch, okay yung ganitong mga naka-pouch. Ito pala yung mga pin-repair kong ingredients. Corn, golden or enoki mushrooms, firm tofu, repolyo, and assorted na balls. Meron ding kani, salted egg bun, and yung favorite ko dito is yung cheese balls. Mabibili nyo to usually sa frozen section ng grocery. Or kung gusto nyo ng maraming choices, isearch nyo lang yung Weiwei sa Facebook. We also have sukiyaki cut na beef. Pwede din ibang meat like chicken or pork, and pwede din mag-add ng seafood like shrimp or fish. Maglalagay din tayo ng noodles para may starch. Kahit anong noodles pwede. Gusto ko sana yung egg noodles pero ito lang nakita ko, so okay din to. Yung masarap sa hotpot kasi yung lulutuin mo siya sa harap mo tas kakainin mong mainit. Kaya gumamit din kami ng maliit na induction cooker. Sa isang pot na may kumukulong tubig, ilagay na natin ang ating soup base. Based sa package instructions, isang soup base is equivalent to 1.5 liters na water. Gusto din ni Chichi na nilalagyan ng konting sate yung mismong soup para mas maging mas masarap. Ayan, ihalo lang natin para ma-dilute ang soup base. Ilalagay natin yung ingredients na medyo matagal maluto like corn, or kung meron kayong gabi, pwede nyo na rin ilagay at this point. Lutuin muna natin ang corn around mga 5 minutes bago natin ilagay ang ating assorted na balls. Di ko muna ilalagay lahat kasi baka umapaw yung soup. Ginagawa to in batches para hindi naman sabay-sabay lahat. Pag kumulo na ulit ang soup, ilagay na natin ang tofu at mga gulay. Kahit anong gulay pwede. Usually spinach ang nilalagay namin or polonchay. Napansin pala namin sa Taiwan nung nandun kami yung mga Taiwanese, punong-puno ng gulay yung mga hotpot nila pero tayong mga Pinoy hindi masyadong magulay. Ilagay na din natin ang ating noodles para sabay-sabay silang maluto. Pakuluin natin around mga 5 minutes pa. After 5 minutes, ayan, luto na lahat. Pwede na kumuha ng konti at ilagay sa small na bowl. Ingat kasi super init. Ay, nakalimutan ko pala yung beef. Sobrang sandali lang ito lutuin, mga 30 seconds or baka less pa. Pwede na tayo kumain. Lagay lang tayo ng konting sauce sa ating bowl, tapos kain na. Ayan, so ito na yung ating shabu shabu. So, yung way ng pagkain namin ito, isasaw-saw, kuha ka ng isa-isa ng mga nakuha mong, mga laman. Tapos isasaw-saw dito sa sauce na ginawa mo. So, ito yung favorite ko, yung cheese roll, cheese squid something. Ayan, so may naman siyang cheese sa loob. Tikman na natin. Ingat kayo kasi mainit. Super sakto kasi ngayon, rainy season na daw officially. Tsaka, thank you pala kasi naka 1,000 subscribers na kami. Yay! Kaya kami nag-shabu-shabu. Anyways, ayun. So, bagay kapag malamig na weather yung shabu-shabu. So, try nyo rin. Let me know kung na-try nyo na siya and what you think about it. And kung paano kayo nagluluto ng shabu-shabu nyo. Thanks for watching this video, and if hindi pa kayo nakasubscribe, make sure to subscribe and like this video kung nagustuhan niyo yung ginawa natin today. And see you again on our next video. Bye!